Bite. Just pick up. Just pick up. Just pick up. Just pick up. Thank you, Kuya. You're so the best. Ay, Kuya, may kulang pa tabi. Pwede tabi pakibutangan tabi yung tubig adi. Tapos hali yung mayadi ng mga ano. Yadi ng mga ate. Kaya di rin yung adi. Tapos hali yung. Hindi na tubig. Adi lang ang magdami. Thank you. Speaker. Kung hindi ako ang nararapat sa'yo, mas mabuti pang umibig ang pusong ito. Hi, James Round! Oh, wala akong magawa. Minahal kita. Dadadadadadan. Paalala sa'yo. Attitude yarn. Hello. Hi. Thank you so much. Good evening. Speak up. I said that. James Round. Thank you for watching. Pagdiwa ka na sa ligab na ano mo. Thank you, 13 people. Thank you so much. Where are you from? Grabe, grabe. Grabe, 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 grabe. Thank you for watching. Kapag ako Hi Norberto. Nino guys. Nino guys. Ang lahat ng ito Sa bulldog? Hello si Ben. Thank you for eating people in the house. Speaker, I need the speaker, I need the speaker. Thank you so much. Kapag ako thank you sa nagla-like. Maraming salamat po. Just speak on, just speak on, just speak on, just speak on.
Charlie Ventura from Mexico. Hi. From Mexico. Thank you. Tita ko, wala naman ang cellphone. Charge ko na lang. I-charge mo lang speaker. Thank you. Ding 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 dong, ding ding May bulok pa. Ha? Hello guys. Sige, wala na ito. Oh, yan? Ang tawag. Sa tindahan. Ang yan, yan. Thank you pa. Time. Ate, pinarong ko na. Ay, puno na. Ayun. Ay. Nasa pagka. Oo. Kaya. Ay, pinarong. Hindi ka video. Huwag kang ibibigay laan dyan.
Yung ka ng Bijayla. Si Bijayla ang nagkaroon sa karwa. Itaas, nadako-dako ng pipiano. Ay, ito na. Ito. Flame shot. Pero kung mayroon sa mga, pwede ka na pag ano. Magkano mo ka magkano? Oo. Ako naman ang Ay, ato ko yan sa tatay. Kamangyan mo lang yan. Puro gabi, ate? Puro gabi. Ah. First place. Ikaw na ito, ipapay. Asan na ang colors? Asan na ang colors? Sorry yun. Story na ikaw, sabi. What is this? Monkey. What is this? Wow. This is? Mapay naman tapos ng bugyan pag na sino ha. Master. Na, Ito, hindi mo nalilimutan mo to. What is this? ano niya? Ano niya ba? Sino ba? Ano ba ito? Dati, kapay. Nagtusog. Ay, may sanas. Ito pa yung mistake na ito. Ano ilaw? Nakaupo pa? What is this? Carrots? Yung nasiraman ka man. Carrot sa ilaw. Carrot sa Filipino. Lion man yan. Ito pa ba? Ito ang lion mo. Ano ito? Green apple. Apple. Apple, carrots na pipino. What is this? Flower. Pero gusto mo ng sticky? Thank you for Real. Mommy Sheryl. I have a good news for you. What good news? What the good news for me? What the good news? Ano itong color? Say it. Can you differentiate? I don't feel much. Oh, that's great. That's good. What color is this? What color is this? This. What color is this? What color is this? Pinahulog naman ni Jayla eh. Bakit na naman? Ano? Rob, unique. Ito, Lord. Green. Ba yan? This. This. Black. This is blue. Good. This is black. This is what circle is what circle? Gila, gusto mo freestyle Ito ang nilalagay. Kanya ko skin ulit. Ano, walang yan. Kapag kasi dada. Kasi ka, wala ka nang dito.
Asoy ka. Oh, registration mo lang dito sa Punta ka dito. Asoy ka. Ayusin ang matapos yung lagay mo dito, ha? Sa aking pamagin ay di ka nawawagaling. Nano daw? Hi. Hi, Sir John. Thank you so much. Kezia, hi. Hi, Sir Donnie. Cooking. Sa aking panaginip. Dahil baka daw ako sa ano. Aray ko! Ito nga po pinalanan. Down. Down. Pinulit mo kasi. Down. Oh, God! Ito nga po pinalanan. Teka. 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 Level mo, tatlo yun na. Ikaw ang tulad ng langit. Ang aking pag-ibig. Ako'y pagpapalin. What is this? Crayon. Ano pong masisipin niyo yun? Kaya si Father yun ako. Thank you po. Sige, mamitik mo ako. Dalawa. Play. Tatlo. Apat. Lima. Ati ho. Ma. Ang kapin. Wala na lang ka. Pan-assessment lang ako. Pumangit ka na. Pumangit ka. Sa'yo'y pagpapalit. Nantiyaw ang dalawa. Pumangit. Pumangit na. Pagkas mo na lang, Kuya Ben. Malay. XP na naman. Palagan. Ano meron natin? Ramdam ka lang. Ay, ay,
Ambot. Di ko alam. Alam ko. Si Mamet, sa labas. Si Mamet, sa labas. Mama, ini ako sa pagdaon. Ano ba ito? Pagulong ba? Paslo ito. Hi, Gregorio Alonso. Pistol! Ganyan. Ano kasi yung bata na ako? Pero kasi no, sitabin ngayon. Oh. Dilan? Sorry, don't leave me. Tomato Chines, did anyone give you money to buy rice today? If you want to give, just give. Nalito, ano? Oo, nagluto ko sa muda. Ano? Sinigang. My Ito ko sa people bawang. is on my bio.
Main. Dito na naman tayo. Nalimutan magka-live ako. Bawal ang games. Ikaw, pag sinabi sa'yo wara. Ganyan dito ulit.
Hi, Sir Ben. Brett's. Hi. Thank you, Sir Ben. Hindi nag-iisip ng magandang kinabukas. Thank you, Sir Ben. Thank you po. How hard you work? What is your dish? Fried pork po. The dish. And the pork sinigang. Sir Igor Cross, why is my message held for you? I don't know po. I don't know po. Message held for you. I don't know po. Maybe not. Message me. Where po? Where? Here? Hi, Elton. Jerry. Jerry Baccadrano. Hi. Baccadrano.
Ano lang, pritos lang. All I said was hello, good looking. What have you got cooking? And how are you and your family today? And it was all for review. I don't know po. I don't know. Sorry po, Sir Egger, cause Hua. Hi, in all Tontons. Manuel Martinez Silot. Team Shitteron. Hi. Sorry po, Igor, cause I don't know rin po. Me too, I don't know what happened. Maybe just for Anak mo ulit papayang siguro. I just letting me and I thank you, Sir Igor Crush. Rain! Rain! Kami na bukas. Uuling na ito niya.
Gabriel, Ah, butangan mo na yan di bugas ko. Mantubian mo na. yan na. Butangan mo na bugas, mantubian. Ano ba maluto? Ano to da? Butangan mo yan, kulang na. Buwan ko tsaba. Ang sabi na namin sa'yo. Mabi sa'yo lang. Wala sa diyan mamanggal. Mama, adubuhan mo yan? Ano? Da. Pangalawa na. So how was your day and hopefully it has been a good day for you. Yes po, Edgar Cross. Thank you so much, sir. Lars, again, Erickson. Hi. Hi, Larry. Roa Esa. Hello. Roa Esa. Hindi ka nawawala. Lakad son.
Thank you, Sir Igor. I like it when you dance. Your hair is looking good today. Thank you, Sir Igor Cross. Thank you po. Sa aking panaginip ay di ka Agab? Mami. Gabriel? Baka naman ako ano. Narupan sigang sa na may gabi. Narupan sigang na may gabi. Partikan na Gabi. Saan ka pupunta? Kalau kita kasar. Okay, mawawa dali. Mama, nag-aid ako. Saday lang. Ay, saday lang. Dahil, O sige, dako ano. O sige, saday lang. O dako ano. Dako na lang. Thank you. Thank you sa nagla-live. Thank you so much. Mama. Kami na. Sa aking panaginip ay di ka nawawagalit dahil sa'yo. Mama, Yes. yes you. daw, yes. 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 Tama. Thank you so much. Sa aking panaginip ay di ka nawawagalit. Mahugas ka man kahapon dadasan lang ko. Kaya sabaw. Kaya sabaw. Yummy. Yummy. Nabis kita. Ayaw mo sama?
Hindi na tayo pabata. Thank you. Now you're eating a little bit cheeky. Cheeky? Cheeky? But very cute at the same time. Thank you, sir. Eagle Cross. Rafael. Hanggang langit Gab. Nakakaon na ako, mama. Hi, guys. Mayroon ako. Isa, may luto. Ano da? Paano sila nag-ano kayo? Mangko.
Daga. Daga, mangko. Daga. Mangko. Mangko. Si Ram. Hindi yan nabawasan? XP naman. Ay, si Gila. Si Gila ka ano? Ay, may uga. Oo. Excited na. Favorita. Maaskan ugang. Ano ko, prito. Ay, nga, may asin. Aray ko. Ay, kagayon. Ang cute mo. Okay na? Send. Ay. Oh, masan ko sa ay. Picturean mo na lang. Sabaw, baga din ga. Kaya. Sabaw lang. May iba sabaw. Ay, di po. Uy, may iba sabaw. Ano nga? Ano nga? Aray! Aray! Kalising. Ay, pagbubusaan, ano? Kasi wala ka nakuha ko. Dili ang gulang. Napapin. Papel? Hindi ka papilingin ng gulay ha? Oh! Come on, let's eat. Wait. I will wait for you. Sir Aiger, come on, let's eat pa. Your pigs are noisy tonight. Are they hungry? The pig, my brother's pig, wait, again, having a new baby. That's why.
Thank you po. Hi, Bustings. Hello po. Cesar Benetes, hello.
Thank you for lurking. Lurking. Pardon me, hi. You made me hungry, so so now I'm cooking some rice. So regular
I will see you if you show me. What do you mean? Come on, Pop. Let's eat. Ano ba yan? Hi, Ruben. George Menes. Ay, kala ko ano yun, ha? Vegetables. Vegetables.
Thank you for watching po. Sa nagla-likes, thank you. Hi, Angela. Angela Narushan. Angela Narushan. Bill Bell. The Tommy.
something, not lurking. Oh my gulay. Hi, Anjo. I am what you are? What where? How was your dinner? What's good? Yes po. The dinner is good. Yummy. I full. I feel full po. Need to finish the assignments. God. Hey, Dodo Ringgit. Dodo Ringgit. Hey, hey. Hi. Sorry, just see something, say anything. I will answer. I try. Are you school teacher? No po, no. My beautiful friend, greetings. How are you? I'm fine. Pedro Silva. I'm fine po. My gulay.
Labo, hindi ko makita. Kasi padagutan na rin naman, suka, dugutong ko yan. Kasi dire-diretso eh. Yun. Sorry. Hi, repeat. Good morning. Night here, not morning. Thank you for the 52 likes. For some reason, I thought you were a school teacher. So, what do you do? I'm working at barangay here. I'm a barangay nutrition scholar. So, public servant. Public servant. Hi, Johnny, Doddy, Cavalry. Hi, Cavalry. Like and share. Thank you, Sir Eager Cross.
Sorry, may yun mo. Hi, thank you po. It will be a pretty busy job. It must be good. Thank you, Sir Igor Cross. Craig Smith. Thank you, Craig Smith.
Hindi. I will catch up with you again soon. Let you do what you are doing. Peace again, hearts and cuddles for you. Hi, Cyber Class. Thank you so much. God bless po. Thank you sa nag-likes.
Alcina. Sorry, just busy. Sorry po. Hi, my God, wait. One more. Thank you. Shut down. Oh my God. Working.
Char. Dahil minahal oh my god, so sweet ka. Aray ko. Hi. How are ya? Thank you sa nag-likes. So, Mabiglog ito. Nagbuto ko. Korta. Sabi mo yung sabi mo kanina tawad ka pag
Ivan, Mireles, Carajola, hi. Hi, Jose Garcia. Thank you po. Jose. Jose. Yeah. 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 Guhit ng aking palad. Aray. Hello, Flap. Houston, Texas. Hi, Jose from Houston, Texas. Thank you for joining. Jose. Guhit ng aking palad. You're very beautiful, really. Wow. Thank you. Ayaw. Ang guhit ng ating palad. I'm not even sure what's up. Knock on the door. What's up? Come out now and I should say lucky, perfect smile. Knock on the door. I'm sure it's up. Come now. Hi, Joel. Hello. Every time I should back. And she's so lucky.
sa puso mo. Kahit sa puso gayon lahat-lahat ng pag-ibig. Just because. Walang napala. Totoo. Oo. Pa. Salamat sa nag-like. Liking lang. Okay lang. At least manood kayo. So, okay lang liking. Sayang ng views, diba? Views din yan. So tell me whether it's cause it's breaking my heart to run away. Wait. I'm doing live. I'm on the live. Look. Okay, bye-bye. Thank you for joining po. See you next live.